Hi guys, magandang araw po sa inyo. Yan guys, itong Ford Everest, papalitan natin ng wiper washer hoses. Putol-putol at butas-butas na po dahil binahayan to ng daga. So pinagtripan yung hoses at wiring nito. So ito ring takip, kinagat rin. So yung sa lower side po, ubos yung malapit sa pump. Putol-putol at hanggang dito po. Yun. Itong papuntang nozzle, wala na talagang silbi. Butas-butas rin. Lagi sa mga sasakyan, ito yung pinagtitripan na talaga nila. Yung hose ng wiper washer. So dahil na-check na natin to last week, nakabili na tayo ngayon ng hose. Almost 4 meters ang kailanganin nito eh. Kaya, yun. Ikakabit na natin ngayon. At saka yung wiring, kailangan talagang i-insulate rin. Kasi kasama rin sa mga kinagat nila eh. Yung dito rin sa baba, yung sa headlight, at saka yung sa horn, yun, putol rin yun. So, kailangan natin baklasin yung dito na side at i-insulate natin yung wiring. At dito rin natin i-install na rin yung hose. So, ito na po yung hose na nabili natin. 4 meters po ito. So, kasama na rin yung mga T connector, I connector, Y connector. So, yan po. So, magagamit natin yan. So, saktong-sakto po yung hose na nabili natin. Same yung quality at yung butas rin. Ayos. So ito, para ma-access natin yung sa baba, talagang tanggalin natin tong dalawang nut para mahugot natin buo yung wiper washer fluid tank assembly. So mas madali nating lagyan ng hose at ma-insulate yung wiring. So yan, angat natin. Tapos hindi mo rin mahila kasi may connector pa sa pump na wiring. So kaya tanggalan muna ng connector. Yan po. So ito yung naka-clip sa ating wire at yung connector i-press lang at hilahin. Yan. So yan, medyo accessible siya pag iangat ng unti. So idiin lang yung clip lock ng ating connector. Medyo mahirap nga lang. So ito, natanggalan natin yung connector nya. So pwede natin hugutin buo. Yan po. So yan yung pump nya. At ito, i-double check natin yung connector terminal. So yan po, madumi po. So kailangan natin ng contact cleaner nyan. So putol rin yung mga wiring nya. I-insulate natin yan. So ito, double check natin kung meron pa ba butas kasi ubos yung tubig nito eh. So wala naman. Talagang dito lang sa may pump natin. So ito, contact cleaner yung gagamitin natin panglinis ng connector. Yan po. Ayos. Yan yung sa baba. So buutin natin. Sidaan natin dito para maiangat natin talaga. Yan po. So linis lang. Ayos. So tatanggalin natin yung mga lumang hose, yung sira. Ito naman, medyo mahirap tanggalin, no? So, buuin tanggalin. Doon sa likod. Kasama yun. Ganun rin. So, meron tayong
Kung wala tayong masikwat ng plastic, kaya dito, pwede na to. Ayun. Tapos, sa harap rin. Ayun. Diba, tanggal. Ayan ang kinain ni Dagaw. Ito. Baka naman, Palawan. So, kung dalawa, mas maganda. Ay. Sabay ba? Na. So, ayan, nakaputol na tayo. Dalawa. So, ayan. Kompleto na yan. Tapos, yung natira. Dito sana. Hindi abot. Kaya ito. Ito mahaba. Kasi kasya yan. Ito guys. Linisan na rin natin. Bago natin ikabit. So, dapat malinis. Contact cleaner pa rin yung ginamit natin. Ayos. So ayan, correct na natin yung mga kinagat na wiring. Latagan na lang natin ng wiper washer hose mula dito hanggang doon. Ayan siya. Tabi natin yung wiring. So ayan, nakikabit na natin yung hose. Ibabalik na lang natin. Saka ito, ikakabit rin natin yun.
Ayun o. Ayan guys, nakabit na natin lahat ng hose. Ayan. At wiring niya, na-correct na rin natin. Ito na lang, salin na lang natin ng tubig. Try natin. Ayun. Okay, ayos. Ayun lang po guys. Salamat po sa panonood. Para hindi na magkaganito ulit, lagyan natin rakumin para matay yung mga daga na yan.